Si Vanjo Merano po ito, ng panlasangpinoy.com. Hindi ganun kadaling mag-isip ng lulutuin sa pang-araw-araw para sa ating mga pamilya, kaya naiintindihan ko yung mga mamis. Kaya naman pinipilit ko na gumawa ng mga simpleng recipe na masusundan ninyo para nang sa ganon, meron kayong idea ng lulutuin. Kahit sa mga simpleng okasyon lang. At ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng isang simpleng chicken dish. Ang tawag ko ay sarsyadong manok. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Chicken. Nahiwa na natin ito into serving pieces. Ito naman yung kamatis. Hinog na kamatis ang gamit ko. Chinop ko lang. Gagamit din tayo dito ng tomato paste. Optional ingredient ito. Ito naman yung ating frozen na green peas. Chopped parsley. Kailangan din natin ng pinatuyong dahon ng laurel o dried bay leaves. Sibuyas na chinop ko lang. At ng minced na bawang. Bukod dito, gagamit din tayo ng chicken broth, ng mantika, ng patis, at ng ground black pepper. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients. Nakalista na lahat dyan. Kasama ang sukat ng bawat isa. Ready na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako magluto. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At sa oras na mainit na yung mantika, ang una nating igigisa ay yung sibuyas. Ito yung chopped na yellow onion. Pwede kayong gumamit dito ng chopped na sibuyas na pula o sibuyas na puti. Walang problema kahit anong kulay ng sibuyas. So 20 to 30 seconds lang ang ating pag-isa dito at pagkatapos ay ilalagay na kagad natin yung bawang. Itong bawang ay minced garlic o yung bawang na hiniwa ng maliliit na peraso. Pwede ninyo munang dikdikin yung bawang bago hiwain. Itutuloy lang natin ang pag-isa ng another 30 seconds. At pagkatapos ay i-ready na natin yung ating tomato o yung hinog na kamatis na na-chop lang natin. Pagdating dito sa lutong ito, pag sinabi nating sarsyadong manok, actually kilala rin ito sa tawag na kinamatisang manok kaya dapat talaga maraming kamatis ang ilalagay dito. At hindi lang basta kamatis dapat hinog na kamatis para mas maganda yung resulta. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa tuluyan ng lumambot yung kamatis. At ilalagay na natin yung manok. Habang pinapalambot yung kamatis, mapapansin niyo unti-unting nagtutubig yan. So normal lang yan. Pabayaan lang natin na magtubig yung kamatis, pabayaan natin mag-evaporate pagkatapos. At ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Ayan. Pagdating naman dito sa manok, lulutuin lang natin ito hanggang sa mag-light brown na yung outer part. Ayan, at ngayon maglalagay lang ako ng tomato paste. Naglalagay ako ng tomato paste dito sa aking sarsyadong manok para medyo malapot yung sauce. At naiintindihan ko na hindi lahat tayo mahilig sa malalapot na sauce pagdating sa sarsyado. So kung isa kayo dun sa mga ayaw ng malapot na sauce, gusto nyo medyo malabnaw, pwede na ninyong hindi gamitin itong tomato paste. Basta maraming fresh na tomato lang, okay na yan. Maglalagay din ako dito ng chicken broth. Ayan, kadalasan kapag sinabing sarsyado, tubig lang ang nilalagay natin, ano? Naglalagay ako ng chicken broth para mas maging malasa. Talagang malalasahan natin yung chicken dito. Haluin lang natin at pabayaan lang natin na ma-dilute yung tomato paste dun sa chicken broth habang umiinit ito. At pabayaan lang natin na kumulo yung mixture. Ang susunod natin gagawin ay papakuluan lang ito hanggang sa tuluyan ng lumambot. Pero bago mangyari yan, maglalagay muna tayo ng pinatuyong dahon ng laurel o yung dried bay leaves. At naglalagay din ako dito ng chopped na parsley. Nakakatulong yung parsley para magpalasa. Itong parsley ay optional ingredient lang din. Haluin lang natin. At pagkatapos ay tatakpan ko na itong lutuan. Ituloy na natin ang pagpapakulo hanggang sa lumambot yung manok. Mga 35 to 40 minutes lang, between low to medium heat. At yan, okay na tong manok, ready na. At habang pinapakuluan natin at medyo natutuyo na yung sauce, pwede kayong magdagdag ng extra na chicken broth o na tubig. Maglalagay na tayo dito ng green peas. Ang gamit ko ay yung tinatawag na frozen na green peas.
Yan, mas nakakapagpatingkad ng kulay ng dish, di ba? Mas magandang tingnan. Mas nakakagana. Pwede kayong gumamit ng delatang green peas kung walang frozen na available. Haluin lang natin. At pagkatapos ay titimplahan na natin ito. Simpleng-simple lang ang seasonings natin dito. Gumagamit lang ako ng patis at ng ground black pepper. Yun lang. Ito na yung patis o yung fish sauce. At nasa sa inyo kung gaano karami yung ilalagay. Kaya tikman muna natin bago tayo maglagay ng patis. Ito naman yung ating ground black pepper. Pwede rin kayong gumamit ng ground white pepper. Haluin lang natin. Siguraduhin natin na nag-blend na mabuti lahat ng mga ingredients. Lalong-lalo na yung mga seasoning na kalalagay pa lang natin. At yan, ready na ito. Ilipat lang natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating sarsyadong manok. Tikiman na. Maniwala man kayo o hindi, ganun lang talaga kadaling magluto ng sarsyadong manok. Well, nakita nyo naman. Kaya ito na yung ating sarsyadong manok. Tikman na natin. Iba, napakasimpleng lutuin. Kahit sino kayang magluto niyan. Ang sarap. Ang sarap ng combination ng kamatis at ng manok. Tapos nilagyan natin ng konting patis. Talaga namang nagme-marry yung lasa. Talagang ang ganda ng combination. Para sa akin, panalong-panalo itong dish na to. Kaya sana subukan ninyo. Yung kompletong recipe nito ay makikita ninyo sa panlasangpinoy.com. Yan yung ating food blog, panlasangpinoy.com. So kung meron kayong mga dishes na gustong lutuin, bumisita lang kayo doon at napakaraming recipe na para lang sa inyo. At sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Kung meron kayong mga feedback, suggestion o recommendation, mag-comment lang kayo. At huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video kung nagustuhan nyo itong ating recipe. Para naman sa inyo, mga kaibigan natin na laging nanonood dito sa Panlasang Pinoy pero hindi pa nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. Pakiclick lang yung ating subscribe button. Makikita ninyo sa ilalim ng video. At huwag ninyong kakalimutang i-enable yung notification. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.